Ayan guys, may bago naman tayong menu for today. Ang gagawin po natin ngayon ay magta-tiles tayo dito sa bayan ng anak ko sa likod. Ayan. Ito yung open space na maliit lang sa likod. Ginawa kong gagawin ko itong tiles kasi makalat. Ayan. Maliit lang naman ito guys. Ayan. Ayan o. So bali, ano lang ito guys, 20 na tiles na 40 by 40. So, umpisa natin guys. Ayun guys, ready to mix na dito. Sa tabaw na ito, walang katulong. Dapat sulo-sulo lang para makatipid. Ito naman guys ay pagsubok lang. Hindi naman natin to scale. Pero pag kaya nila, dapat kayanin din natin. Kaya tayo yung Superdad. Okay, let's go. So ayan guys, mag-mix na tayo ng simento at buhangin. Ang mixture ko nito, isang sakong simento at 3 sakong bistay na buhangin. Ito'y hindi natin alam kung ano talagang tama dito. Kaya dyan sa mga tunay na nagtatiles talaga, baka naman pwede kayo mag-comment below para madagdagan naman yung kaalaman ni Superdad. So, maraming salamat sa inyong panonood nito. Pag mayroon po kayong mga comment below na lang po para malaman ko naman ang tamang mixture nito. Maraming salamat po sa inyong panonood.
maganda yan guys, oh, sa mga baguhan at saka sa mga malalakas ang loob mag-tiles. Makakatulong yan na pagpantay sa pagitan ng dalawang tiles. So kailangan natin yan. Para matuto tayo mag-tiles, gamitin natin yan. In-order ko yan guys sa Lazada. guys. Hi guys. Mag-vlog si Papa Wowo. Hi. Bye. So, ayan guys, tapos natin lights yan. Kaya natin yung So ayan guys, mag-start na tayo maglagay ng grout. So kaunti lang to, siguro hindi pa tayo dito abutan ng 30 minutes. Welcome, Papa Wowo.
So, ayan guys, tapos na tayo mag-grout, tapos na rin yung tapos na lahat. So, done na. Nakatapos na naman tayo ng isang project dito sa pag-tiles. Ayan guys. Ito guys, okay, siguro kailangan natin itong isprihan ng yan din kasi yan. So, kailangan siguro natin isprihan ng pintura yan para hindi kalawangin. Yan. Yan ang grout. Ayan, nadagdagan na naman yung talent ni Superdad. Ito, hindi naman tayo dito expert sa pagtatiles. Ngunit malakas lang ang loob natin manggaya-gaya. Ayan. See you next vlog guys. Maraming salamat sa panonood ninyo. Abangan nyo yung malaking itatiles ko doon sa garahe nila. Try lang muna tayo dito.